pagnanais ng pamahalaan na pagyamanin ang sektor na bumubuhay sa pambansang ekonomiya. Patuloy na nagsusumikap ang ating mga magsasaka at mangingisda upang kamtin ang kasaganahan para sa lahat. Marami mang balakid, patuloy silang kumikilos tungo sa Pilipinas na may masaganang agrikultura at maunlad na ekonomiya. Mabuhay ang mga food heroes ng bansa! Ikinararangal kayo ng lahing Pilipino. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's VitaPlus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus. Araw po, Luzon, Visayas at Mindanao. Hello po sa inyong lahat. Kumusta po kayong lahat dyan sa mga nakikinig sa atin via King's Radio Stations? Magandang araw po. At lalong-lalo na po sa mga nanonood sa atin ngayon via Facebook page sa AgriSenso sa Agrikultura. O, diba? Kumusta po kayong lahat? Kumusta po ang araw ninyo? Sana po ay productive. Sana po ay maayos. Maganda, diba? Hello po sa lahat. Again, welcome po sa ating programa, ang AgriSenso sa Agrikultura, aasenso ka. Kasama po ang inyong lingkod, si Clara Tita. Diba? Hello po sa lahat ng mga nakikinig via King's Radio Stations. Unahin natin dyan sa may Lambunaw, Iloilo via 90.7. Dito naman sa may Negros Oriental via 88.7 King's Radio Himalalod at 102.5 Shaton, Negros Oriental. Ganun din via 102.5 King's Radio sa may Hinatuan, Surigao del Sur at 99.5 King's Radio sa may San Francisco City, Agusan del Sur. At dito naman sa atin sa Davao Region via 93.5 King's Radio. Diba? Uy, kahit ano tawag dito, akala ko dito sa may Davao de Oro at Davao del Norte, malakas po ang ating 93.5. Nang pumunta po kami sa may Marilog District, Davao City, papuntang Bukidnon, ay klarong-klaro pa rin ang signal ng ating King's Radio dyan. So sa mga nagbabalak dyan na bumiyahe papuntang Bukidnon, mag-tune in na po kayo by 93.5 para ay relax kayo sa inyong biyahe. O, diba? Relax kayo sa inyong biyahe sa pamamagitan ng ating mga music, sa pamamagitan po ng ating mga programa sa King's Radio. Okay? Sa mga nagtatanong, ano ba yung King's Radio? Diba? Mag-tune in po kayo sa mga nabanggit ko po na mga frequency. Pero po, kung kayo ay malayo po doon sa mga nabanggit ko na lugar, wala pong problema dahil meron po tayong King's Radio Philippines online app. So, doon po, 24/7, mapapakinggan nyo po ang mga programa, musika, balita, saya at agrikultura sa King's Radio. Okay, di ba? So, sa araw na ito, of course, bubusugin ko po kayo again sa mga impormasyon, mga tutorials, mga tips po sa pag-aalaga po ng mga hayop. At sa araw po na ito, ay i-discuss po sa atin ni ka-farming at ka-content creator Sir Jed Batuan po kung ano ba yung mga pwedeng aalagaan natin ng mga hayop sa bukid. O, diba? Sa mga nasa bukirin po ngayon, sa mga nasa mga rural areas, ibig sabihin, may mga bakanting lote o bakanting lupa na nakabinbin lang naman dyan at hindi naman nagagamit. So, paano ba maging productive? So, sekreto lamang po dyan, of course, manood kayo ng AgriSenso dahil marami po kami mga ibibigay sa inyo na mga impormasyon hinggil po sa pag-aalaga ng hayop. And speaking of pag-aalaga ng hayop, sa mga bukirin o dito sa inyong mga bukirin, makinig po kayo sa ihahatid sa atin na impormasyon ni ka-farming angat ka content creator Sir Jed. Okay? So, bago po yan, i-shoutout ko lang po muna lahat ng mga viewers natin sa AgriSenso at saka sa Damdamag Digital Media, sa ka-farming angat ka Facebook page, ganoon na rin sa RNG Luzon Original News Group
Luzon. Okay, so I think ready na si Sir Jid. Okay, Sir Jid, take it away. Araw po, kumusta po? Live na naman tayo. At ngayon po, nais ko lang din isama natin dito sa ating live, no? Sama natin King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Ang vitamins na ginagamit din namin para sa mga alagang hayop namin. No, nandiyan yung maraming mga nutrients din kasi kasama ng King's Vita Plus. Kaya't napaganda rin doon sa mga alagang hayop. Yan. Kasama natin ngayon sa ating live. Yan, King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Live tayo, Farming Business ATBP at saka Farming at Agrisenso sa Agrikultura. Kasama natin ngayon. Thank you for watching Farming Rolando Labaro. Thank you for watching, sir. At ngayon po ay i-share lang natin itong mga pwede rin natin gawing pang-umpisa dito sa pag-alaga ng mga hayop sa amin. No, mas kapag wala pa tayong mga ideya masyado doon sa mga alagang hayop, lalo nang marami din mga nagmensahe sa atin kung paano daw ba mag-umpisa na mag-alaga ng hayop, wala daw silang alam, wala silang nasubukang alagaan. Para sa akin, na mas maganda na umpisahan muna natin doon sa mga native. Kung kambing ang gusto natin, native or mga upgraded muna, kabisaduhin muna natin. Kasi minsan doon sa mga napapanood natin, no, kita natin ang ganda ng kambing nila. Pero hindi natin alam kung paano nila, anong mga pinagdadaanan nila sa pag-aalaga dyan, ano yung mga naging karanasan nila. Kaya mas maganda danasin din muna natin yung mga naging karanasan nila para kahit paano kung nag-investment tayo, kung malaking halaga yung pinampuhunan natin, ay hindi tayo malulugi, no? Kasi sayang din naman kapag bigla-bigla tayo, malaki agad ang ating pinapuhunan, tapos bandang huli ay hindi naman pala gumanda yung production, hindi naman pala naging successful yung pag-aalaga. Kasi marami din mga nag-uumpisa sa pinakasimula ay okay na okay, smooth ang pinaka-umpisa kasi nga may panggastos, bumili, tapos bandang kalagitnaan ay napapansin natin ay hindi pala ganun kadali. Kasi may mga pagkakataon din, nasakitin yung mga kambing natin, no? So, sayang yung ating ginagastos, kaya't maganda para sa akin. Start muna tayo doon sa mga, yung kung ano yung muna yung kakayahan natin. No? Ganun din doon sa pag-alaga ng mga manok, sa mga baboy, no? Maraming mga hayop, napakadaling tingnan, actually madaling doon sa mga alagang hayop na nakikita natin ang ganda tingnan, no? Pero yung mga pinagdadaanan sa likod niyan, may mga karanasan din yan, yung gastos o yung mga pagkakasakit ng alaga, may mga nangyayaring ganun din, no? So, shoutout muna natin ito mga nanonood sa atin ngayon. Kay Ka-Farming Jomar Villaplana, maraming salamat po. Kay Farming Onin Kahandap, kay Ka-Farming Stanley J, kay Ka-Farming Michael Victoria, Ka-Farming JPM Neo Biok, Ka-Farming Jerwin Peralta Kabulay, Ka-Farming Manny Velasco, Ka-Farming Ronnie Bencio Abilia, Ka-Farming Dennis Oliera. Maraming salamat po sa inyong panonood. So ayan po, advice lang, ito'y advice lamang din sa based na rin sa mga naging karanasan namin kasi medyo matagal-tagal na rin kami sa pagbubukid, matagal na rin kami sa farming, pero hindi pa rin namin na-achieve yung mga nais talaga naming ma-achieve. Medyo mahaba-habang investment pa talaga ito, no? Sa kabila ng sipag, sa kabila ng tiyaga, kung mapapansin natin yung mga maraming mga ka-farmer natin na napakasipag din pagdating sa pagsasaka, pero hanggang ngayon ay hindi pa rin napapa-asenso nila yung kanilang pamumuhay. Although nabubuhay pa rin kasi may libre namang mga pagkain, lalo na kung masipag ka lang magtanim, masipag ka mag-alaga ng hayop, ay malilibre ka. Pero nakikita pa rin natin marami din naman ang naging successful, no, pagdating dito sa pagbubukid. Dahil nga doon sa diskarte din na dinagdag nila. No, halimbawa doon sa mga nag-aalaga ng mga kambing. No, example na lang muna natin dito sa kambing. Merong mga mas gumanda, napadami nila, may mga nag-uumpisa sa 7, napaparami nila ng sobra-sobra hanggang sa naging 200, 300 na yung kambing nila. No, dahil na rin doon sa disiplina, disiplina at saka yung diskarte nila. Dito kasi, hindi rin basta-basta pag nag-alaga tayo, kung mahilig tayo mag-inom, manginginom tayo, syempre magiging pulutan na natin yung mga alaga natin kapag tayo lasing na. No? So kasama na rin sa, siguro parte na rin ng disiplina natin yon sa pag-aalaga ng hayop. Yun yung isa rin sa titingnan natin, no, dito sa pag-aalaga ng mga hayop. At kailangan din syempre yung passion, yung hilig din natin. Hindi bastang gumaya lang tayo, dapat meron din tayong pagmamahal dun sa gawin natin. Kapareho lang din ng nagtatrabaho tayo sa kumpanya, na kapag nagtatrabaho tayo na mula sa puso natin, love natin yung ginagawa natin, na-enjoy lang natin. So dito sa pagbubukid, kung na-enjoy natin, mas malaki ang chance na mapapalago din natin lalo itong ating inalagaan. So ayun, shout out tayo. Excuse me. So ayan, shout out kay Farming Hazel Jane,
At yan, Sir Mimban. Lagi po ako nanonood sa inyong video. Maraming salamat po. Kay Ka-Farming Shen Adriano, maraming salamat po sa inyong panonood. Ka-Farming Nazareno Pariyagula. Hello po, Ka-Farmer, watching here in Pututan, Iloilo. Maraming salamat, sir. Excuse me. So, ayun po, no, sa pag-aalaga ng hayop. Yun yung mga, may mga diskarte rin tayo dito. Ngayon, ito palang ipakilala ko rin sa inyo yung produkto na ginagamit namin. Yan yung King's Vita Plus na vitamins. Ang King's Vita Plus, ito yung pinagkakatiwalaan namin na vitamins sa mga alagang hayop namin dahil ito ay napakadali rin gamitin at ito ay registered sa Bureau of Animal Industry. Yan, sa numerong VDAPM 18099. At yan, may mga sangkap na siya na kailangan ng mga alagang hayop natin. Yung multivitamins, minerals, amino acids, electrolytes, essential elements, probiotics, yan, calcium, D3 enzymes. At yan, marami pa mga sangkap na nasa likod. So, ayan o. Nandyan yung zinc, iron, manganese, copper, iodine, selenium, cobalt, lysine, dilmethionine, betaine. Andyan rin yung vitamin A, vitamin D3, vitamin E, vitamin K3, vitamin B1, vitamin B2, vitamin B6, vitamin B12, folic acid, pantothenic acid, vitamin. Ang dami niyang sangkap na nakakatulong din para dun sa mga alaga nating hayop. Kaya ito yung ginagamit namin na vitamin sa aming mga alaga. Yan, thank you, baby. So, yan. King's Vita Plus, nabibili ito sa mga Agrivet store, sa mga poultry supply, or pwede kayo mag-PM sa amin, no, sa mga naghanap, assist din namin kayo. Ayan. Thank you for watching kay Ka-Farming Shen Adriano, watching from Manila. Thank you for watching po kay Ka-Farming Alvin Mejia Basto. Maraming salamat. Ka-Farming Nestor Tabalanza. Maraming salamat po. Ka-Farming Aritz Gallardo. Thank you for watching kay Ka-Farming Dimitrio Flores, thank you for watching kay Farming Ramil Tagala, thank you for watching kay Farming Miley Manuel, maraming salamat po. Kay Farming Peter Christian Salvalion, thank you for watching po. Kay Farming Glenn Gaita, maraming salamat po sa inyong panonood ngayon. So ayan po, no, tuloy tayo. So doon sa mga kahapon, anong mga nakaraan nating live, ipakilala ko rin sa inyo itong ginagamit din namin, mga tinatanim namin. Ayan, medyo tuyo na. Itong Madre de Agua, no. Ayan, may dahon tayo dito, kaya lang tuyo na yung dahon ng Madre de Agua. So, ito yung napakaganda rin na pandagdag natin na pampakain sa alagang hayop. Itatanim lang natin yung pinakasanga nito. Ayan, medyo natuyo na yun. Hindi na diligan yung Madre de Agua natin. So, ito yung pinakadahon niya na napakaganda rin. Makikita natin dun sa mga nag-alaga ng mga heritage chicken. No, merong nakikita natin minsan na may mga dahon nakasabit. So usually, ito yung mga sinasabit nila, yung mga Madre de Agua. Ang Madre de Agua, napakataas din sa crude protein, nandyan din yung crude fat, at marami pang iba na sangkap din mga nutrients na meron sa Madre de Agua na malaking tulong din at tinatanim lang natin, yung feeds na tinatanim natin, no, na pwede nating paramihin din, harvest na natin ng harvest para pampakain sa alaga nating hayop. So ito yung Madre de Agua na pwede nating itanim. Ganon din yung mga azola, no, doon sa mga nag-alaga ng kambing, ang dami nating option din. Nandyan yung ipil-ipil, Madre de Cacao, itong Madre de Agua, nandyan yung mga dahon ng mais. Kapag may tanim tayong mga mais, yung mga dahon yan, pwede natin ibigay sa kambing natin. Yung mga bunga, pwede maibenta. No, hindi lang sa kambing, actually sa baka, kalabaw, kinakain din yan. May iba din, nagtatanim sila nung pangmaramihan na yung mga napier grass. Napier grass talaga, ang bilis ding dumami. At ang haba ng mga dahon niya, no, napaganda rin i-harvest yun, papakain sa mga kambing natin, mga baka, kalabaw, kabayo. No, yun yung mga usual na tinatanim kapag maramihan na yung mga alaga. Kasi minsan, may alaga kang kambing, hindi na rin kaya na ikasupport kung ano yun lang yung meron sa paligid, yung mga damo sa likod natin. Kulang na yun, lalo na pag abutin tayo ng tag-init, no, na mamatay yung damo. So yung iba, ang ginagawa nila, nagtatanim sila ng napier grass. Tapos doon sila kumukuha ng yung pang-reserve nila. Nire-reserve nila yung dahon para sa panahon na wala na silang makuhang mga damo. Yun yung binibigay na nila, yung mga naka-reserve nila ng mga napier grass, yung mga dahon ng napier grass. So iba-iba rin ang pamamaraan doon sa mga nag-alaga naman ng baboy, no. Ang iba ay namahalan sila doon sa mga feeds, no. Merong iba na sumuko din dahil nga sa nag-alaga sila, gastos sila ng feeds, tapos pagdating sa bentahan na ay mura ang bili. So yung iba pa nga tinatamaan ng mga sakit na matitindi. So wala na sila halos na kinikita, parang yung pagod nila na sayang, tapos yung ginastos nila medyo palugi pa. So yun yung dahilan kaya marami ding mga sumuko. Pero marami din naman ang tuloy-tuloy pa rin, pero nagdagdag sila ng paraan. May iba, ang ginagawa nila, actually ito ay karanasan ko rin, nakikita ko rin doon sa mga kapitbahay namin. Ang ginagawa nila, imbis na sumuko,
doon sila sa market bumabawi. Naghanap sila na direkta na sila doon sa mga consumers. Doon na nila direktang dinadala yung mga produkto nila instead na ibebenta nila doon sa mga middleman. No, direkta nilang dinadala sa mga consumers. Example, doon sa mga bahay-bahay, may iba na sila mismo ang nagkatay ng alaga, tapos yung karne ay binibenta nila doon sa mga kapitbahay nila. So, mas mahal nilang ibebenta kasi direkta na sila doon sa mga consumers. So, yun yung mga nagiging way naman nila. Iba-iba rin kasi actually ang paraan, iba-ibang diskarte. No, doon naman sa mga alagang hayop, may iba na sakitin yung alaga. So, ang ginagawa naman nila, may mga paraan na organic, yung mga nagbibigay ng, halimbawa, yung mga alaga natin may ubo, may mga sipon, ganyan, yung mga minor na mga sakit-sakit lang. Pinapakain nila ng mga natural, mga lagundi, yung mga oregano. So, yun yung mga binibigay nila doon sa mga kambing, sa mga manok. Yung iba, nagbibigay ng mga sili, no? Yung iba, nagbibigay din ng mga bawang bilang pang supplement dun sa alaga nila. Pero kung gusto naman natin yung mga nabibili na talagang ready na, pinaghalo-halo na, so yun yung mga pinakita rin natin kanina, ito naman yung King's Vita Plus. Sa amin, ito ay accessible din sa lugar namin dahil available ito sa mga agri-vet stores, mga poultry supply. Pwede nyo isang pakete ng King's Vita Plus, medyo mababa lang din naman yung kanyang halaga. Excuse, no? So, ito yung ginagamit namin wherein isang pakete nito, excuse me. Iba talaga pag live din natin na-edit. So, ito naman, isang pakete nito, pwede natin ihalo doon sa isang sako na feeds, no? Kaya sulit na rin yung isang pakete. So, ayan. King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Na napakaganda rin na vitamins para sa ating mga alagang hayop. Powder lang ito na pwede natin ihalo doon sa pagkain or sa inumin ng mga alaga natin. So, ayan. King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Napakaganda para sa alagang hayop natin. Kapag naman may mga sakit yung alaga natin doon sa mga nakaranas ng halimbawa yung mga sa panahon ng tag-ulan, yung sipon, laway-laway, bulutong kuray sa Paul cholera, nandiyan naman yung Panamox. No? Panamox Forte sa sisiw, para din doon sa mga biik na may mga sipon, ubo, diarrhea. So yan yung binibigay din namin, Panamox Forte, na napakaganda rin doon sa mga alagang hayop natin. So ayun, no. Basahin lang natin itong iba rin na mga nag-comment. Yan, Giga Farming, Salinas, Taglen, Native Chicken. Sir, magandang hapon, watching from Candone, Negros Occidental. Ayan, Giga Farming, Hazel Jane, Atyanzar, Maimban. Hello po, lagi po ako nanonood sa mga video niyo. Maraming salamat po kay Farming, Jen Ordista. Excuse me. Mukhang kailangan na yata natin ng Panamox. So, ayan. Limor Basanal, idol watching from Australia. Shout out kay Marites. Ayun, shout out kay Marites. Ayan, Giga Farming, Shen Adriano. Ano the best na pampurga sa mga kambing? Hello ka Farming, Shen Adriano. Sa pampurga ng kambing po, ang ginagamit namin ay itong albendazole. No, albendazole, pwede rin yung penbendazole. Yan yung mga pinagpalit namin. Meron ding iba, gumagamit sila nung yung isang klase mga injectable naman ng mga pampurga. Ito kasi yung ginagamit namin, usually yung mga oral lang kasi medyo hindi pa namin kabisado masyado yung pag-i-inject. So, albendazole, ginagamit namin yan, nagbibigay kami yan orally dun sa aming alaga. Yung ano naman, yung kanyang dosage naman, makikita natin yan dun sa pinakalagayan. No? Nabibili naman natin yan sa mga agri-vet stores. Itong albendazole. No? At yun, pinapainom namin yung kambing namin pagka awat niya doon sa mga anak niya. No? Diba, nanganak na siya, tapos iawat niya na yung kanyang anak. So, pinupurgan na namin yan. Isabay namin yung anak niya rin. Pinupurgan na rin namin. Para pagka awat niya, so wala na siyang mga bulate. Tapos yung inahin niya, ready na ulit na mag-breed. No? Wala na rin mga bulate. So, yun yung gamit natin. Yung mga Balbacen, albendazole, nandiyan rin yung penbendazole. So, depende rin kung saan ang mapili natin dyan. Pero pwede na yung, ang usual namin ginagamit talaga itong albendazole. So, yun yung mga ginagamit namin usual sa kambing. Doon naman sa mga pampurga ng manok, pampurga ng pabo, ang gamit naman namin na itong Worms to Go.
worms to go ang gusto kong pampurga kasi yun talaga nasubukan din namin na mas talagang nakikita namin yung effective na pampurga dahil mas nangingitlog agad yung mga pabo namin, yung mga manok namin. Dahil ang worms to go, pinagsama na siya ng albendazole plus praziquantel na napaganda rin ang aksyon niya dahil doon sa pinagsama niya na lupit. Kasi itong albendazole at itong praziquantel ay both pampurga ito. So pinagsama na doon sa worms to go. Worms to go na brand yung ating ginagamit na pampurga sa manok at pabo. Itik sa mga pato, yan gansa. Yung worms to go ang magandang pampurga naman. So ayan, basa muna tayo ng mga komento. Akay Farming Limor Basanal, hindi na nababasa ang comment niya. Hindi yata live. So live po tayo, medyo late lang natin nababasa. Kay Farming Abs Abiari, kay Farming Mario Moya Jr., kay Farming Ramon Galitain, kay Farming Jess Climacosa, kay Farming Bong Asuncion, kay Farming John Agonia, kay Farming Benny Yugmo. Kuya, gusto ko rin sana mag-umpisa ng pag-alaga ng kambing, kaya lang hirap ako, wala kasi akong idea paano mag-alaga. Sana maturuan niyo po ako. Hi ka Farming Benny Yugmo. Para sa kayo po, sa pag-uumpisa natin na mag-alaga ng kambing, maganda, umpisan muna natin sa native o mga upgraded. At yun muna, aralin muna natin maigi kapag medyo kabisado na natin. Dahan-dahan na rin actually tayo makakilala niya ng iba pang mga breeders, makita natin yung alaga nila. Minsan maingan nyo din tayo mag-alaga ng mga klase ng alaga nila. Pero may mga alagang kambing din na napakamahal ang presyo, lalo na yung mga imported. No, merong mga kambing na nagkakahalaga ng 100,000, 150K, yung bawat isa pa lang. No, sobrang mahal. So doon muna tayo sa native, mga upgraded. Ako doon pa lang yung kaya ko, doon sa mga native upgraded. Wala pa ako doon sa mga imported na klase. Sa ngayon, meron kami mga upgraded muna dahil nga yun lang ang kakayahan pa lang namin. Kasi mahirap naman pag doon kami sa mahal, lalo na medyo nagpaparami pa lang din naman kami ng mga medyo hindi ganun kamahal na kambing. So paramihin ko muna, balang araw kapag naparami ko na, nakabenta-benta na ako, so baka makabili na rin tayo ng mga magandang breed na yon na pampalahi natin, pang-upgrade natin doon sa mga inahin nating upgraded or mga native na kambing. Kapag nagalaga tayo ng kambing, no, maganda rin na meron tayong other source na mga pampakain. Kung maliit yung space, may iba, maliit yung space nila, ang ginagawa nila ay nanguha sila ng mga damo na pampakain doon sa mga kambing nila. So, mayroong mga accessible silang lugar na libre namang mapagkuhanan ng damo. Yung kapitbahay nila, mabait naman kapitbahay. Pumpayag naman na nangungumpay ka doon sa kanilang lupain, nanguha ka ng damo, pampakain mo sa kambing mo. So, yun, malaking tulong yun. No? At may iba naman, ang kanilang paraan naman ay nagtatanim sila. No? Merong iba, nagrerenta sila ng taniman ng napier grass. So, meron silang laging mapagkuhanan ng papakain sa alaga. At sa iba naman, tenant ng niyugan, sa ilalim ng niyugan, doon naman pinapastol yung mga kambing. So, iba-ibang paraan din. Importante din, ang mga kambing ay may pabahay tayo. Kahit simpleng pabahay muna sa pag-uumpisa, at least hindi sila mababasa sa ulan. At tuwing gabi, meron tayong mapagsilungan sa kanila. So, yun yung mahalaga din sa mga kambing. Dahil kapag hinahayaan lang natin dyan, nababasa, so nagkakasakit din yung mga kambing natin. So yun yung mga usual na tingnan din natin. So dito sa ka-farming, angat ka. Kay ka-farming, Edgy, Rick, Acosta, sir, ano pong klase ng manok ang magandang alagaan lang? Hello sir, po pwede natin na umpisahan. No, kung hindi mo pa talaga na-try mag-alaga, maganda native muna, yung mga native chicken. Tapos kapag medyo gusto mo na mag-upgrade doon sa mga heritage chicken, mga free-range na mga manok, or kung gusto mo doon sa mga broiler, no, maganda rin yun, mga 45 days na mga manok, mas mabilis mo rin may bibenta. Pero step by step muna, dahan-dahan lang muna yung pag-aalaga. Medyo mag-invest lang din tayo ng panahon. Marami nga rin yung sabi nila, pag nagnegosyo sila, tinitingnan nila 5 years from now, 10 years from now. So, try din natin dito sa farming, ganun yung subukan natin tingnan, malay natin, no, balang araw, mapapalago din pala natin ito. Ayan, kaya farming, Saki Ramir, kay Abdullah. Hello po sir, tanong ko lang, ano po magandang painom sa kambing, nagtatae, herbal remedies? Thanks. Hi kay farming, Saki Ramir, kay Abdullah. Based sa experience namin sir, ako hindi ako expert pagdating sa kamot. Itong i-share ko lamang ay based sa experience namin. Ang aming ginagamit dyan, binibigyan namin ng mga dahon ng saging. No, dahon ng saging, yun yung binibigay namin tuloy-tuloy doon sa may diarrhea na kambing hanggang sa gumaling. No, actually, marami rin mga nito, maraming nagtatanong na ito rin yung nabanggit ko, tapos binalikan nila ako, okay daw doon sa kambing nila. Or kapag kamalubha naman talaga, ay mas best na yan doon tayo sa mga
lapit na tayo sa vet, no? Or doon sa mga agri-vet, tanong tayo kung may available silang gamot para sa ganon. Pero doon sa mga natural, yung mga dahon ng saging, dahon ng bayabas, dahon ng kaimito, no? Dahon ng star apple, so yan kasi ay maganda rin po, pwede rin ibigay sa kambing na may diarrhea. Based sa experience namin ay effective din naman siya. Yan. Kay Ka-Farming, thank you for watching Ka-Farming Aldrin Gonzalez, Ka-Farming Josie Benigno, kay Ka-Farming Reynald Benedict, Tenorio Suarez, ilang square meter po lupa nyo, idol? Ay sir, yung pinag-alagaan namin ng hayop, hindi namin sarili yon, ano kami doon, pinagkakatiwalaan lang kami. Yun ay umabot ng 7 hektarya, Newgan siya, kaya yung baba, pinag-alagaan namin ng hayop. Yan. Hindi rin naman kami mayaman, pareho lang din tayo. Siguro mas mayaman pa kay sir. So kay Ka-Farming Limor Basanal, humanap ka sa palengke ng mga mata ng pinya o yung pinagbalatan, mainam pa murga yun. O yan tama, kay Ka-Farming Limor Basanal, isa rin yun, actually napanood ko rin sa seminaryo ni Dr. Tuin dati, no, yung pinya daw, pwede daw ibigay yung mga dahon ng pinya, yung mga mata ng pinya, ganyan, yung pinaka kahoy, yung subok, no, yung sa gitna ng prutas ng pinya, yung mga ganon na tinatapon na pwede rin daw ibigay yun sa alagang hayop na nagiging ano daw yun, natural dewormer, no, doon sa mga alaga din natin, yung mga dahon pinya or yung mga ipil-ipil, natural dewormer din ng manok, ng mga baboy natin, ng mga kambing. So yun naman ay nabasa lang din natin. Ka-Farming Shane Adriano, thank you, maraming salamat din po Ka-Farming Shane. Ka-Farming JH Perias, thank you for watching. Ka-Farming Limor Basanal, Shane Adriano, yung pangbalatan pinya, mainam yun pamurga, tama po. Kay Ka-Farming Jackson, Ka-Farming Gerardo Grapa Jr., maraming salamat po sa inyong panonood. Ka-Farming Joyon Pahadura, thank you for watching. Ka-Farming Freddy Catalan Unato, thank you for watching po. Ka-Farming Jefferson B. Lavarias, thank you for watching. Ka-Farming Danilo Ferry, thank you for watching po. Ka-Farming Pau Katipay, Ka-Farming Samar Wilfred, Ka-Farming Elaine, Keisha Chua, Surita, Ka-Farming Edgy Ri Acosta. So, ayun, no. Mga ka-farming natin na kasama natin sa live natin ngayon, maraming salamat po. At yun pa po, no, ang title pala natin ngayon ay, title natin ay yung pag-uumpisa, no. So, yun yung akin lang, klaruhin lang natin. Sa pag-uumpisa, po pwede natin simulan muna dun sa mga native muna na alagang hayop, no. Kasi, kapag nais natin yung mga hybrid, dapat kahit pa paano, yung mga imported, dapat kahit pa paano medyo may experience na rin tayo sa pag-alaga ng ganung klaseng hayop. Halimbawa, hybrid na kambing, kahit pa paano sana may experience din muna tayo dun sa mga mas mura na klase ng kambing para kahit pa paano hindi naman tayo mabigla once na nangyari na meron tayong mga challenge na pinagdaanan sa ginagawa natin. No? So yun yung, sa akin, yun yung pinaka pwede sana natin na umpisahan muna. Aralin muna nating maigi, kumbaga, doon sa medyo kaya muna natin na hindi tayo pagka nalugi, hindi tayo malulungkot, hindi tayo madidepress. Yung sasakto lang muna kung magkano yung kakayahan natin. Yun, no? Sa mga manok, may mga manok din na medyo sakto lang, yung mga native, no? Meron din manok na medyo mataas din ang presyo. So, may mga iba-ibang klaseng manok, no? Ganun din sa mga baboy, may mga native, meron din mga hybrid. Yung mga native, sila yung mas akma sila dito sa lugar natin dahil talagang na-adapt na nila yung climate dito sa ating lugar, sa ating bansa dahil native na sila dito, no. So maganda step by step lang muna, no, bago tayo punta doon sa mga hybrid na mga alaga o mga imported na. So yun lang yung ating ma-share dahil actually yun din yung ginagawa namin, no. Doon naman sa mga pamamaraan para kahit papaano hindi naman tayo mapagastos ng sobrang laki. So ang ginawa namin, nagtanim-tanim din kami, no. Bukod doon sa mga sa kambing kasi napakadali kasi yan, mga damo lang yung pinapakain natin. Tapos yun lang, nabibigyan rin kami ng vitamins na King's Vita Plus powder, hinahalo sa tubig inumin nila or minsan doon sa pagkain nila, hinahalo namin ito. So, ang kambing, nandyan na yung mga damo, available na, pero kung magpaparami pa tayo, no, tulad na ng bagit natin, magtanim-tanim tayo ng dagdag na pampakain sa kanila. Yung mga napier grass o yung mga mais, yung bunga, ibenta natin, yung mga dahon, yung mga pinakapuno ay pupwede nating ibigay sa mga alaga nating kambing. So, yun yung mga pupwede rin nating dagdag gawin pa. Doon naman sa mga nag-alaga ng baboy, kung gusto natin, sa amin ang paraan namin, no, gusto natin medyo hindi masyadong magastos, kung kaya naman natin na native muna, so pwede naman tayo magtanim-tanim din muna. Mga saging, kasaba, ganun din yung mga mais, yung bunga ay nakakain din ng baboy yun.
no? Depende kung ibebenta natin ipakain sa baboy. Pero sa amin kasi nagtatanim talaga kami na para doon sa mga alaga naming baboy. Yung mga kasaba, pwede sa baboy, kinakain din ng mga manok namin, yun yung tinutuka-tuka nila, binabalik-balikan nila, ganun din sa mga pabo, no? So meron silang natutuka na binabalik-balikan bilang pang merienda nila, bukod pa doon sa binibigay namin na madalas na tuloy-tuloy na pambakain sa kanila. So yun, kangkong, yan, napaganda rin yan. Dati nga nung medyo bata pa ako, ang pinakapampakain namin sa alaga namin ay kangkong na may halong darak, no? Darak ng palay or darak ng mais, pwede rin, na may halo din na katawan ng saging. So yun yung mga pinaghalo-halo namin. Tapos yun yung kinakain ng baboy sa umaga, sa hapon, gano'n ulit kinabukasan. Gano'n lang yung kinakain ng mga baboy namin dati ng mga native, no? So okay naman din, napaparami naman, ang anak din ng marami, pero nililipat-lipat lang, parang pinapasto lang din doon sa ilalim ng mga puno. So nakakain sila ng mga damo, yung mga insekto, at marami pang iba rin na nakain nila yung mga prutas na mga overripe or mga reject na gulay, binibigay din namin doon sa kanila. So, iba-ibang rin to, pamamaraan, no? Pagdating dito sa farming, kanya-kanyang diskarte, o kanya-kanyang pamamaraan din para kahit paano mapapa-improve natin lalo itong pag-aalaga ng hayop, no? Marami din namang mga pamamaraan talaga sa ngayon na pupwede natin gawin. Kahit marami pa rin tayo nakikita na nabibili sa mga palengke. Kaya doon sa mga nalugi na, doon sa pag-aalaga ng hayop, no, hindi naman actually porket nalugi na tayo ay lugi na talaga na tuloy-tuloy o lugi na ang lahat. No, may chance pa rin ang marami, depende sa magiging diskarte natin. Kaya andyan pa rin sa palengke, puno pa rin ng mga karne diyan, nakabili pa rin tayo kasi may diskarte silang ginawa. So para sa akin, diskarte na lang, no, kailangan nating idagdag para dun sa pag-alaga ng hayop. At balang araw sana ay mapapalago na rin natin yung mga ginagawa natin, mga inumpisa natin. So ayun, no, may mga tanong pa dito. Like farming sa Kimer kay Abdullah, safe din ba dahon ng mangga ipakain sa kambing? Hi sir, actually may mga nagpapakain din yan, pero hindi siya yung pinaka-main na pagkain niya, no? Ano lang siya, parang pang merienda lang din ng kambing. At hindi lang din palagi, no? Minsan-minsan lang din. Kay ka-farming, Quezon, Ersulak, Gundaya, sir, tanong lang po, bawal ba isa ba yung pabo, native chicken at itik sa isang lugar? Hi sir, Quezon, base experience namin, no? Dati sinabay namin yung manok at pabo, yun yung pinakauna namin setup. Kaya lang, nag-aaway yung lalaking pabo at lalaking manok. Yung lalaking pabo ay sobrang talas ng kanyang tuka. So dito tuka-tuka niya yung manok, madalas ay sinusugod siya ng manok, tapos natutuka niya yung manok hanggang sa muntik na mabutas yung ulo ng manok at dami ng sugat. So ang ginawa namin, pinaghiwalay namin. Pero nung sumunod, no, naka-pre-range na yung manok namin, pinakawalan namin sa open space. Tapos nagpakawala rin kami ng mga lalaking pabo, yung mga anak na para hindi magkaroon ng inbreeding. So para naman nagpaghalo-halo na namin yung manok, yung itik, yung pabo, hindi na sila nag-aaway. So kailangan lang pala hiwalay natin yung matatapang kapag may matapang na alaga natin para hindi sila nagkakasugatan. So yun lang yung way siguro na makatulong din. Tapos ang ilan, sabi nila, baka daw pagka nagkasakit yung manok ay mahawa yung pabo. Pero so far naman dun sa ginawa namin ngayon sa open space ay napapalaki din naman namin yung mga pabo, yung mga manok. Mas marami nang nangingitlog. No, okay din naman so far. So pwede, wala naman para sa akin hindi naman po bawal. Pwede naman. So ayan. Basa lang tayo ng ilang tanong. Kay farming Jiri Acosta, pag nagsimula po ba ako mag-alaga, need po ba i-vaccine at lagayan ng mga vitamins pag native chicken? Ay ka-farming Jiri Acosta. Hello sir, depende po sa amin, sa lugar namin. So, para hindi na kami nagbabaksin, no, okay din naman. No, hindi naman kami nag-alagay ng, hindi na kami nag-vaccine, pero may vitamins kami binibigay sa mga manok namin. Itong King's Vita Plus na vitamins, no, daily, kapag maulan, nabibigay ako daily nito. Minsan naman kapag okay naman yung panahon, every other day lang din, no? Pag medyo tinitipid-tipid natin. So, pwede din naman. So, depende rin kapag yun sa lugar natin ay may uso ng mga sakit talaga dyan. So, mas maganda rin na mag-vaccine na lang din, no? Para mas safe. Pero doon sa amin, hindi kami nagbabaksin. Yung vitamins lang din kami. So, para okay naman. Kasi medyo malayo din kasi kami sa mga poultry. Yan, kaya farming Limor, Basahal, tsaka Abasanal, tsaka idol kung meron sa inyo malapit na taniman ng talong, yung mga pinagpilian na talong pwede ipakain sa kambing, yun, kasi kami naturuan namin yung kambing namin
dito na kumain ng mga talong. So ayun, magandang tip din ni Farming Limor. Basanal, yung ano daw, nasubukan daw nila na yung kambing nila, napasanay nilang kumain ng mga talong, yung mga reject na ng mga talong. So sa amin, di pa namin na-try yan, pero siguro kung may ganon, no, marinig subukan yan kung ano yung ang titingnan kasi natin dyan, ano yung mga resources na meron doon sa lugar natin. Yun yung i-maximize natin na ibigay sa mga alagang hayop para kahit papano makaka-less din tayo. Hindi tayo masyadong mahirapan, no? Talong, pwede rin yan lutuin para dun sa mga baboy kung may mga alaga tayong baboy. Yan, ka-farming Edgy Acosta. Ka-farming, nag-alaga rin din po kami dati ng native chicken, pero pagkatay lang po, di kami nagbibigay ng kahit anong gamot. So ayun, ka-farming Edgy Acosta. So far naman, nakapag-alaga din siya. Actually, kami din dati, sir, ganun din, nag-alaga rin kami. Wala pa kaming ginagamit natin ng vitamins, mga gamot. So far, okay din naman yung mga alaga namin. Pero may pagkakataon din talaga na dumadaan yung sakit, yung mga aratay. So, medyo naubos yung alaga namin. So, doon ako natuto na nagdagdag na rin ako ng bagong mga technology. Katulad nito, paggamit na rin namin ng King's Vita Plus. Tapos kapag may sakit talaga, tumama, so nandyan yung Panamox Forte, no? Panamox Forte, na halos sa tubig inumin nila as antibiotic, or yung Panamox Caplet na direktang napapainom doon sa alaga na may sakit. So, yun yung mga binibigay namin. Yun, kaya farming sa King Ramir kay Abdullah, marami na rin daw kasi siyang baby kambing na mamatay dahil sa diarrhea. So, yun talaga, sir, ang madalas na ano din, no, problema, lalo na sa mga maliliit, tapos sinabot ng panahon ng tag-ulan, no, nagkakasakit yung mga alaga nating kambing. So, sa amin, yun talaga, vitamins kami para lumakas yung immune system, para hindi maging, sakitin. Tapos, yun, kapag doon sa mga malalaking kambing na may diarrhea, yun yung binibigay namin, yung mga dahon ng saging, no, dahon ng bayabas, dahon ng kaimito, yun yung mga binibigay namin sa aming mga alaga. Kika-farming Reynald Benedict Tenorio Suarez, sarap panoorin ng mga vlog ninyo. Maraming salamat po, Ka-farming Reynald. Thank you for watching po. So, ayan, no. Dahon ng guyabano, mainam din yun sa pagtatain ng kambing. Kay Farming Limor, Basanal, yun daw ang ginamit niya rin. Dahon ng guyabano, no? Mainam din daw dun sa pagtatain ng kambing. Ayun, hindi ko pa nasubukan, pero si Ka-farming Limor, na-try niya. So, pwede rin natin subukan yan. Kay Farming Edgy Del Costa, Costa OFW po ako. Gusto ko sana mag-umpisa magmanukan. May nabili po ako 300 square meters sa probinsya namin. So yun, sir, pwede na po sa manukan. Pag medyo maliit yung space natin, pwede na rin sa mga manukan. So depende rin naman actually sa pamamaraan. May iba naka-pure feed sila. No, okay din naman. No? May iba na tinitingnan lang nila yung resources sa lugar nila. Halimbawa, sa lugar nila ay maraming mga palayan. So yung mga leftovers palay doon, na yung tira-tira doon sa palayan, pwede mong koleksyonin yun. At yun ay pwedeng ilatag doon sa mga manukan. Tinutuka na rin ng mga manok yun. Or siguro mas mura yung darak kasi maraming palay doon sa lugar natin. So pandagdag rin yun doon sa mga feeds na papakain natin sa alaga natin. Sa iba naman, meron silang available na mga sapal nung soya, no? Sapal ng soya or sapal ng tao. Di ko pa na-try, actually naririnig ko lang. No, yun ay pwede rin daw na panghalo doon sa mga feeds na kahit pa paano medyo nakatipid sila. Or yung mga copra meal, no, may mga panghalo din sila ng mga ganun. Depende actually sa lugar natin kung ano yung mga resources na meron na pwede nating maibigay sa alaga. Maganda po ba simulan din yung Black Astrolorp pang egg production? Yes po, maganda rin yung mga Black Astrolorp, yung mga heritage chicken, Black Astrolorp, yung mga Rhode Island Red, mga ganong klaseng mga manok, yung mga Bovans chicken, no, maganda rin yan kasi pwede sila alagaan as free range din. Good afternoon, Idol. May suggestion po ba kayo kay Farming Ryan para sa training program, para sa kagaya ko gusto mag-farming pero hindi alam magpipiliin. Kay Farming Ryan sa tingin ko po, mas okay na actually may mga channel sa YouTube na sa government din sa DE-BAR, no? May mga mga free seminars, mga videos diyan na tungkol sa mga seminars tungkol sa farming. So pwede niyo hanapin yan sa YouTube, DE-BAR. No, the BAR or Department of Agriculture sa YouTube, marami silang mga pinopost na mga videos din. Actually, dyan din ako minsan nagre-research, no, mga videos tungkol sa farming na malaking tulong din kasi mga expert yung mga nandun.
So, tsaka pakiramdaman din natin kung ano yung talagang hilig natin, yung passion talaga, yung tingin natin ma-enjoy natin gawin para tuloy-tuloy yung buhay kahit na medyo may konting challenge, no, didiskartihan talaga natin, hanapan natin ng paraan para mapalago, no, walang sukuan kumbaga. So, ayun. So, yung iba nabasa na natin. So, minsan lang dito, no, sa live ko, minsan pagkatapos ko ng live, may mga nababasa ako na nag-comment pero hindi ko siya nababasa actual dito sa live. Ayan. Pero sinusubukan nating basahin yung hanggat lumalabas dito sa feed natin. Hi, Ka-Farming, Edgery Acosta. Okay po pala kahit di na vaccine pag native chicken, King's Vita Plus na lang para may vitamin sila. Salamat po, Ka-Farming. Ka-Farming, Edgery Acosta. Based sa experience namin, sir, yun, ito yung ginagamit lang namin, hindi na kami nagbabaksin. Pero kung talagang sa lugar natin ay matindi talaga yung mga sakit dyan, mayroong mga dumadaan na masakit lagi sa mga alagang hayop sa kapitbahay natin, ay mas maigi rin na may baksin din. So, ayan. So, ayun no, medyo dito sa amin ay kumukulog na. So, ayun. Kay Ka-Farming Point Breaker, God bless you. Maraming salamat po sa inyong panonood, Ka-Farming Point Breaker. At sa inyong lahat po, sa inyong panonood ngayon, maraming salamat po. Thank you for watching po. God bless po. Thank you din po, Sir Jid of Ka-Farming Angat Ka. So, ayun ha, nabusog po kayo sa lahat po ng mga impormasyon na na-share sa atin ni Sir Jid of Ka-Farming Angat Ka. Kung sa tingin niyo po ay very helpful po ang kanyang discussion. And I'm sure talaga na napakalaking tulong po ito sa inyong sa inyo po na mga nagbabalak sa na mag-alaga ng hayop o mag-farming. Paki-share po ng ating live ngayon para po ay mas marami pa po ang makakaalam sa mga tips po na ibinigay sa atin ni Sir Jid. So, yun po lahat ang ating Agri-Unique Chika sa araw na ito. And just in case po, meron po kayong mga katanungan o meron po kayong mga dagdag na clarifications po sa mga topic na napapanood ninyo, maaari po kayong mag-comment o di kaya i-PM nyo po ang ating Agrisenso sa Agrikultura Facebook page. Ayan! Maraming salamat po sa inyong pagsama sa akin sa mahigit hindi naman isang oras, no? So, mahigit 40 minutes, so 45 minutes natin na chikahan sa mga oras na ito, sa mga araw na ito. Ayan. Sa mga nagtatanong po kung saan po available ang ating King's Vita Plus Animal Feed Supplement, of course, available po yan sa inyong mga Agribet stores. At if ever out of stock po, huwag po kayong mag-alala dahil pwede po tayong makapag-deliver, cash on delivery via online orders po. Pwede po namin pwede po mag-cater ng King's Vita Plus ang inyong mga orders via Facebook page or Shopee at saka TikTok shop. Meron din po. So, hanapin nyo lamang po sa Shopee, KBM Agribet Lines. At saka, yes, COD po tayo via JNT Express or GoGo Express. Okay? Ayan. So, ano pang hinihintay nyo? Bili na po kayo at mag-order na po ng ating King's Vita Plus, Panamox, Intenso o kaya Worms to Go para po ay maging kapartner ninyo sa pag-asenso sa inyong paghahanap buhay. Okay? Tested and proven na po yan lahat ng ating mga breeders out there. Okay? So, ayan, maraming salamat po sa inyong pagsama sa akin. At saka bukas po ha, tunghayan nyo naman po ulit ang panibagong episode sa programang Agrisenso dahil marami na naman po tayong i-discuss with regards po sa pag-aalaga na naman ng mga manok kasama po si Pulumalok Native Chicken. Okay? So thank you so much po sa inyong lahat. Ito po ang inyong lingkod, si Clara Tita, at ito po ang programang Agrisenso sa Agrikultura, aasenso ka. Susunod na po ang programang King's Afternoon Delight kasama po si Queen CJ. God bless you po and God is good all the time. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang Agrisenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus.